Minsan, akala natin okay lang magdala ng emotional baggage kasi nasanay na tayo. Parang normal na lang na may sama ng loob, may hinanakit, may listahan ng utang nila sa akin. Pero kung iisipin mo, walang libre sa buhay kahit yung dinadala mong sakit. Parang sa airport lang, pwede kang magdala ng sobrang bag pero may bayad. At habang mas mabigat, mas mahal. Ganon din sa puso mo. Kapag dala mo ang unforgiveness, hindi mo agad ramdam yung bayad. Pero araw-araw, unti-unti kang sinisingil sa bigat ng dibdib mo, sa mabilis mong mainis, sa hirap mong maging masaya kahit may blessings ka, at sa pagod na hindi mo maipaliwanag. Yung bitterness, hindi lang yan galit. Yan yung tahimik na lason na iniinom mo habang umaasa kang sila ang masasaktan. At yung they owe me something mindset, yan yung pinakadelikado. Kasi habang hinihintay mong bayaran kanila, ikaw yung nawawalan. Nawawalan ng peace, nawawalan ng joy, at nawawalan ng pagkakataon na mag-move forward. Sa totoo lang, hindi lahat ng may utang sa'yo ay magbabayad. Hindi lahat ng nanakit sa'yo ay magsusori. At hindi lahat ng mali ay maaayos sa paraan na gusto mo. At doon pumapasok yung pinakamahirap na choice. Bitawan kahit hindi pa nababayaran. Magpatawad kahit walang sorry. At mag-move on kahit hindi fair. Hindi dahil deserve nila, kundi dahil deserve mo ang kapayapaan. Kasi habang kinakapitan mo yung sakit, hindi ka makakausad sa purpose mo. Hindi ka makakarating sa destiny mo kung punong-puno ka ng galit. May mga bagay na hindi na babalik, pero may kapayapaan na pwedeng dumating kung marunong kang mag-let go. At minsan, ang tunay na bayad na hinahanap mo ay hindi galing sa kanila, kundi galing sa Diyos. Siya ang bahala na mag-ayos ng hindi mo na kayang kontrolin. Siya ang bahala na magbalik ng nawala. At siya ang bahala sa hustisya. Ang trabaho mo, bitawan ang baggage. Piliin ang peace at magpatuloy kahit mabigat. Kasi ang totoo, hindi ka mabubuhay ng buo kung may dala kang galit sa puso. At darating yung araw na marirealize mo yung pinalaya mo pala ay hindi sila, kundi ikaw pala.